guys, good evening na naman ulit sa ating lahat. At muli na naman tayong nagbabalik dito sa maliit nating channel. At ngayon mga guys, nandito tayo sa bayan ng Dagupan, Dagupan City. Ayan, shout out sa lahat ng mga taga Dagupan City. So, nandito tayo sa may Divinesia Road. Mga guys, no, sa may New Divinesia Highway. Ayan. At papasadahan natin yung sa loob mga guys, no. Ayan. At kitang-kita natin na maliwanag yung New Divinesia Highway. Ayan mga guys, oh. At dyan sa likod natin mga guys, ayan, may pasyalan dyan. May parke dyan. At papasadahan natin sa loob. Tara, samahan nyo ko mga guys. Tara, let's go! Okay guys, pagpasok natin dito, ayan. Yan, ganito na yung loob dito mga guys, no, sa parke na ito. Ayan mga guys, no, meron dyan na nakalagay na Liket Tan Liwawa Ed Baloy. Ayan. Liket Tan Liwawa Ed Baloy. Ibig sabihin yan sa Tagalog mga guys, no, masaya tsaka liwanag sa bayan. Ayan. So hindi natin na masyadong may papaliwanag yan. Si Sir Leo Digario Versosa magaling nga magpaliwanag dyan mga guys. Ayan, o. Pangasinan, Dagupan. Ayan, isa-isahin natin mga guys hanggang doon sa dulo, bago natin pasadahan yung nasa gitna. At samahan nyo ako mga guys hanggang dulo. Ayan, Mayumbo Herrero Perez. May kanya-kanya silang pala.
At ayan, susunod na natin yung nasa gitna mga guys. Pasok tayo dun sa gitna. Okay guys, pasok na tayo. Pagdating natin dito, mayroong pintuan. Yan, maganda. Ilaw. Pasok natin dito sa loob. Yan, marami tayong makikita dyan. At ayan na nga mga guys, no, nakikita natin napakaraming namasyal din. At hindi lang tayo ang namasyal dito mga guys, no. Marami ding namamasyal. Picture to doon, picture dito. Ayan mga guys. Sila.